بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقولوا أموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كوكب لقص الله ملا ساسنم با نساتناس بسم الله الرحمن الرحيم سنغلني الله أن بناك مهبغين أن بناك ما الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل علي محمد وآل محمد Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sandibutan, sumasakanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi barakatuh. Sumasayun nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, ating tatalakay naman ang ibang paksa at ito yung mga alituntunin sa pagbibinta at yung pagbibili. Dito mga kapatid, dapat nating uh, malaman ano yung mga alituntunin sa pagbibinta at yung pagbibili. Para ating hindi tayo maging uh, ignorante o yung mangmang sa itong bahagi. Kasi palagi nating matagpuan sa itong bagay. Unang alituntunin ay ganito. Ipinagbabawal ang pagbibinta at pagpaupa ng bahay o kaya ibang bagay upang gamitin sa ipinagbabawal na gawain. At ang transaksyon o kasunduan ay walang bisa. Umawalang bisa. Anong ibig sabihin sa itong alituntunin? Ang ibig sabihin mga kapatid, kung mayroon tayong ating bang uh, yung ipagbili ba natin o yung ipagbenta ba natin, may isang bahay na kung saan ay uh, ating ibinta at o bagay ba? Hindi lang bahay, o ibang mga bagay na kung saan Ibinta natin ito, gagamitin naman sa ipinagbabawal na gawain. Kaya nga sinabi dito mga kapatid na ipinagbabawal ang pagbibili at pagbibinta sa mga sa bahay o bagay na kung saan gagamitin sa ipinagbabawal na gawain. At itong kasunduan o transaksyon kat, di uh, tungkol dito ay maging walang bisa kung o imbalido ang transaksyon o kasunduan. Ito yung kapahayagan sa itong alituntunin mga kapatid tungkol sa itong pagbibili at yung pagbibinta sa bahay o mga bagay na kung saan gagamitin sa pinagbabawal na gawain. Ibang alituntunin ay ganito ipinagbabawal ang pagbibili at pagbibinta, pagtatanggol, pagsusulat, pagbabasa at pagtuturo sa mga aklat na makawala sa tuwid na landas. Kung titingnan natin mga kapatid sa itong alituntun, ipinagbabawal ang pagbibili, pagbibinta, pagtatanggol, pag, uh, yung pagsusulat, pagbabasa, pagtuturo sa mga aklat na kung saan yun ay makawala sa tuwid na landas ang ibig sabihin dito kaya nga mayroong mga aklat na hindi natin uh, hindi kaagad nating maaring bilhin o kaya ating ibintah kasi yun makawala sa tuwid na landas ngunit sinabi dito mayroong mga exception sinabi dito maliban kung sa mga layunin na tama halimbawa ang ibig sabihin ko na yung layunin o hangarin na tama kasi yun ang exception sinabi dito yung katulad ng uh, ating binili yung aklat na yun kasi 'Yun ang aklat na 'yun ay yung uh, makawala sa tuwid na landas, sa tamang landas. Ngunit kadahilanan upang sagutin ang mga isyu tungkol doon dapat um, kasi mayroon tayong hangarin, mayroon layunin na sagutin ang mga problema. Ay walang problema kung ating bilhin o ibenta yung aklat na 'yun. Ngayon natapos natin yung pagtatalakay kasi mayroong mga aklat na hindi dapat nating bilhin kasi ay makawala mawala tayo sa tuwid na landas lalong-lalo na yung mga ibang tao na kung saan kulang ang kinilang pinag-aralan kaya hindi lahat ng mga aklat na mayroong mga kasi makawala sa tuwid na landas hindi maaaring bilhin natin mga kapatid karagdagan pa na alituntunin na may kaugnay dito. Ipinagbabawal ang panluloko doon sa pagbibinta ng nangangahulugan na pinaghahaluan ang bagay na binibinta kasama sa bagay na walang kahalagahan o kaya ang kahalagahan o ang halaga ay maliit. Anong ibig sabihin sa itong alituntunin? Sinabi dito mga kapatid na yung mga bagay na kung saan ay pinagbabawal yung panluloko. Halimbawa, ibigay tayo ng halimbawa para maliwanag. Halimbawa, yung palay, yung rice, ay mahal ang presyo sa itong uri na palay. Itong isang uri naman na palay ay mababa o maliit ang kanyang presyo. Pagkatapos, hinalo mo itong dalawang palay Itong palay na mahalaga at itong uh, hindi mahalagang palay, mababang presyo, hinalo mo. Pagkatapos, ang ibinigay mo na presyo o halaga ng palay ay yung mahal na palay. Sabi natin, yung palay na ito ay, sabi natin, eh, yung mahal na palay, isang daan. Pagkatapos, itong palay naman ay uh, limampot. Hinalo mo itong dalawa, isang daan at yung limampot, presyo niya, ihalo mo. Ang naging nangyari, ang binibinta mo na presyo ay yung isang daan na palay. Ganun mga kapatid ay ipinagbabawal nung ganun na panuloko. O kaya, yung, uh, yung, yung gatas, yung gatas, ay ganito yung pure na gatas. Tapos, hinaluan mo ng tubig. Pagkatapos, hinaluan mo yung, yung gatas na pure at yung tubig. Pagkatapos, binibinta mo yung gatas na ganito. Yung ganun din na walang halo na gatas. Yung nakalagayan, yung nagawa yung mga kapatid ay yung panluloko yun. At yun ay pinagbabawal. Yeah. din tayo sa uh, karagdagan pa na alituntunin. Ganito yan mga kapatid. Bagay na ipinagbabawal bilang uh, yung ang ibig kong sabihin mga kapatid ganito. Bagay na ipinagkaloob bilang na waqf yung endowment ay hindi maaring ibinta maliban sa kalagayan na nasisira iyon at hindi maaring gamitin pa katulad ng alpombra sa masjid na kung saan hindi maaring gamitin pa sa masjid na iyon o kaya sa ibang masjid. Mga kapatid, may isang bagay na kung saan ay 'yun ay bilang na waqf o yung yung waqf mga kapatid, yung ipinagkakaloob. Sa English, endowment. Binigay doon sa masjid sabi natin, halimbawa Halimbawa, yung alpumbra o yung carpet i binigay sa masjid bilang na waqf. Pagkatapos, hindi mo yun maaring uh, ibinta. Hindi maaring mga kapatid basta yung ipinagkakaloob bilang waqf ay hindi maaring ibinta. Pero mayroong istisna. Sinabi nito, maliban kung iyon ay sira na, nasisira na, na kung saan hindi na maaring gamitin pa sa masjid na yun. Halimbawa, sa masjid. O kaya, sa ibang masjid, hindi na maaring gamitin pa. Iyon ay maaring ibinta. Ngunit, kung yun ay mabuti, hindi pa nasira, ay hindi yan maaring ibinta mga kapatid. Kaya nga, ito yung ating uh, ipinipiliwanag natin itong tungkol sa bagay na kung saan ipinagkaloob bilang wak na kung saan hindi maaring ibinta. Maliban, sa sinabi ko na nga, na kung yung bagay na yun ay nasisira na na hindi na maaring gamitin. Karagdagan pa na alituntunin na may kaugnay sa itong pagbibinta at pagbibili ay ganito. Ang pagbibili at pagbinta ng bahay o ibang bahay na pinapaupahan doon sa ibang tao ay hindi nagkaroon ng problema. Ngunit ang paggamit sa iyon nasa haba ng panahon ng pag-uupa para sa mag-uupa. Parang mayroong problema sa ganun. Ngayon mga kapatid, anong ibig sabihin sa itong alituntunin na ating binanggit? Sinabi dito, mayroon tayong bahay. Halimbawa, may bahay. Mayroon tayong bahay, pagkatapos, yung bahay na yon ay ating pinapaupahan bilang rental. Sila rent ba? Yung pinapapahan. Yung bahay na yun, kasi pinapapahan natin, ay maaari nating ibinta. Maaaring ibinta mga kapatid. Walang problema. Ngunit, kasi pinapapahan natin ng ibang tao, hindi natin mapaalis yung taong yun. Hanggang hindi matapos yung transaksyon, yung kasunduan ng haba ng panahon na doon siya manatili. Kaya nga mga kapatid, maaari siyang ibinta yung bahay na ating pinaupahan, ngunit yung nag-uupa doon na tao ay hindi natin mapaalis. Hindi natin mapaalis mga kapatid. Hanggang hindi matapos yung kontrak o kasunduan na ganitong uh, haba ng panahon ay doon siya maninirahan. Mapaalis mo lang mga kapatid kung natapos na yung kanyang kontrak, yung kanyang kasunduan na ilang buwan o isang taon ganun at saka pa maaring ipaalis kaya nga walang problema yung mga kapatid yung uh, kung ibintan natin yung bahay na ating pinaupahan basta ang mangyari mga kapatid na uh, hindi muna uh, makakaalis tayo sa nag-upa doon kung hindi pa dumating yung kanyang panahon na siya ay uh, aalis kung natapos na yung contract o yung haba ng panahon na doon siya manatili. Karagdagan pa na alituntunin na may kaugnay sa itong pagbibili at yung pagbibinta ay ganito. Ang pagbibili at pagbibinta sa dalawang produkto na magkatulad, dalawang produkto magkatulad o magkapareho, na kung saan sa pamamagitan ng timbang o kaya kasunduan ay ipinagbabawal ang pagbibinta ng malaking presyo. Anong ibig sabihin dito mga kapatid sa itong kalituntuin natin binanggit? Sinabi dito na yung mayroong uh, dalawang bagay yung pareho sila ang kanilang uri, katulad sila. Sabihin natin, yung palay itong uri na palay at itong uri na palay ay magkapareho sila talaga. Walang kaibahan sa kanila. Sinabi sa itong lituntunin, ganito ang kapaliwanagan niya. Na hindi maari kasi pareho sila mga pareho silang uri na bagay, hindi maaring ipataas yung presyo. Halimbawa, uh, yung isang tao nagbigay sa akin ng 1,000 kilos ng sabi natin palay, at pagkatapos, isauli ko naman sa kanya, kasi nagbigay siya na sa akin ng 1,000 kilos. Pagkatapos, isauli ko naman sa kanya, 1,200 kilos. Sa ganito na kalagayan mga kapatid, ay hindi yan maari, hindi yan pwede, ipinagbabawal. Kasi nandoon yung tinatawag natin na tina interest, yung riba. Kasi nagbigay siya sa akin ng 1,000 kilos ng palay, pagkatapos isauli ko naman yung palay, na mayroong karagdagan, naging 1,200 kilos. Hindi yan maari, mga kapatid. Kasi mayroong tinatawag natin na interest. Kasi pariho ang kanilang produkto. Pariho ang kanilang uri. Ganun din sa pera. Kung titingnan natin ang pera, mga kapatid, kung mayroong nagbigay sa iyo ng 1,000, kasi nagkuhan ka ng 1,000, sabihin natin 1,000 uh, peso sa ating pera, Pagkatapos, isa uli mo sa kanya, 1,200 peso. Pareho silang peso. Hindi yan maari mga kapatid. Ipinagbabawal ng ganun. Kasi mayroong interest, mayroong riba na ganun. Na yung ganun na gawain. Yun ang alituntunin, isa sa mga alituntunin ni itong pagbibinta at pagbibili. Mga kapatid, sana inyong naintindihan itong ating pagliliwanag sa itong mga alituntunin ng pagbibili at pagbibinta. Kasi palagi nating uh, masagupa, matagpuan ito sa ating paligid. Palagi tayong magbili, palagi tayong magbinta. Kaya nga dapat nating malaman yung mga alituntunin tungkol sa pagbibinta at yung pagbibili. Sana inyong naintindihan mga kapatid at magsabi na lang yung tagapaglingkod na sana inyong naintindihan ang ating pagtatalakay at uh, magsabi na ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasayon nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya kajifan.